Mula sa programang May Malayang Opinyon, ang hataw sa komentaryo, walang sinisino, ang tamaan siguradong malalatayan sa kanyang gulpe de gulat na pagbatikos sa mga tiwali at abusadong nanunungkulan sa pamanan. Ang mali laging nilalabanan, ang tama ipinaglalaban. Narito na si Kadyulan Suras sa kanyang programang Batikos Gulpe de Gulat. Isang magandang araw po ng Lunes, Luzon, Visayas at Mindanao. At siyempre po sa ating mga kababayan po sa iba't ibang panig po ng mundo. Iba't ibang panig po ng bansa. Kasalukuyan nanonood sila, no, nakikinig sa ating programang Golpe de Gulat. At siyempre po ngayon po magkakaroon tayo ng konting pagbabago sa ating mga format tungkol po sa ika ngay mga tumatakbo para maglingkod sa sambayanang Pilipino. Ito ang Golpe de Gulat, tapatang walang bulahan. Ito po ang sigurado, ikaw na! Kami po, no, pasasagutin at ika nga po ay kakapanayamin. Ayan, yung panauhin natin, mami ako na po ito isasalang. Ayun, tinatawag pong Lady in Red. Ayan. Suspense muna, ano? Pero natutunghayan na siya ngayon sa ating monitor, no? At siyempre po, meron din pong konting problema. Yung kapalpakan, ayan, no? Nakikita na. Yung kapalpakan, wag na raw. Okay, sige po. Diretso tayo, no? Pero pwede kaming tumanggap ng mga tawag. Eh, alam niyo po, minsan po yung kapalpakan po ng mga inaasahan natin na ikangay binabayaran natin. Sabi nga po, updated ka sa bayaran. Pagdating sa serbisyo, palpak! Ha? Yan yung PLDT. Palaging late ang dating ng putya. Sabi nga po napakaswerte naman itong Lady in Red. Sa amin to, mama. No? Sa bagay po, sa malalaking station po, gaya ng DCMM, naku, nagmumura po si Ted Pailon. Pag sa mga sabit po yung kanyang mga net, talaga naman mapapamura ka ng ganito eh. O, no? Diba? Sabi nga po, nakaka-dismaya. Pero sabi nga po, huli man daw po ang magaling, aabot pa rin. Alam niyo po, bayang kong Pilipinas, habang papalapit po ng papalapit, ang papalapit, ang papalapit, ang halalan, ang dami ngayon ng bobola mga politiko. Pwedeng isabihin sa inyo, ipangangako po sa inyo ang langit, ang bituin, ilalatag sa inyo mga paanan, para sila'y iboto. Kapag sila'y nanalo, ababayan ko, hindi mo na sila makita. Lagi kayong nagtataguan pong. Kaya nga po, panahon na. Para ika nga po, putulin. Para ika nga po, ibasura. Yan mga politikong puro pangako at napapako. Kami po, no, pag nakapanayan po natin itong si Lady in Red,
maliliwanagan po natin kung ano ang kanya magiging trabaho. Kasi po, iba labanan po ngayon sa Maynila, mabigat ang labanan. May pera o wala, may bayong o wala, parehong wala. Pero isang kandidato dyan, naninindigan na ika nga po'y magbibigay ng tunay na serbisyo, maglilingkod sa sambayan ng Pilipino, maglilingkod sa Maynila, at pinatunayan na po yan. Eh, siguro po mamaya makakapanayam at bahala na po siya magsalita kung sino yan. Eh, dito nga po, kung makikita po natin at madidinig, mamamasyal tayo dyan sa Maynila, tatlong kandidato lamang po ang ika nga po gustong maglingkod sa bayan at maglingkod sa bulsa. Eh, kapag sinabi po natin itong si ex-vice president at mayor po ngayon ng Maynila, itong si Erap Estrada, may sinasabi nga po, ito yata ay may balon po ng kwarta. Hindi maubos-ubos. Ang labanan po, ang tingin kasi nila sa Maynila, labanan po ng pera, hindi labanan po ng serbisyo. Hindi ba, uso po ngayon ang bulahan. Ngayon, ito, tatakbo rin yung dating vice mayor. Nakatapos ng tatlong termino, nakasiyam na taon sa Maynila, walang ginawa. Ayun, meron po, sugal. Ito po yung isa. Si Mayor Fredlim, may pera, pero hindi sandamakmak. Pag sinabi kong walang pera, wala pong maniniwala. May pera, pero hindi gumagastos po para mamili po ng boto. Sabi nga po, ilang araw na lang, mararamdaman na po yung boto ng sambayan ng Pilipino. Sino nabili? Sino naniniwala sa serbisyo? No, sana po, manaig po yung talagang totoong ika nga, pagbabago. Hindi lang po napalitan ng 1,000, ginalawang 2,000, ipinoto na. Ngayong eleksyon, walang makakapagsabi kung sino ang malakas at sino mananalo. Dahil siguro po sa tindi ng kanilang mga makinarya, nandun po yung pag-asa ng ikapapanalo ng mga politiko. Pero ang tao ang talagang hahatol. Lalo na po yung sinabi ni Pangulong Duterte, hindi ko kailangan ang basbas ng simbahang Katoliko. Patay tayo dyan. Lahat ng mga nasa partido ni Pangulong Duterte, teka muna, hindi ka naman kandidato kami. Kami hihingi po ng boto Hindi naman ikaw Paano kung hindi kami boto? Ayan, bayang ko. Kaya nga po dapat nga bang makialam ang simbahang sa politika? Ngayon, pwede po kayong tumawag sa aming telepono, no? Nagkaroon po ng problema yung aming net. Sabi nga po, pagdating sa kainutilan ng serbisyo, ang PLDT hindi magpapahuli. Pwede kayong tumawag sa linya namin 788-3607 sa mga gusto pong ikangay magbigay ng moral support sa mga follower ni Red in Red. Narito po siya. Ika nga po ibibigay natin sa kanya ang hapag para sa kanyang pagpapakilala. Miss Red in Lady in Red. Maraming salamat, Kuya John, sa pagkakataon na binigay ninyo sa akin at masabi ko po sa publiko kung ano po yung mga ninanais kong gawin na sa distrito po namin. Unang-una ako po ay babati po sa inyong lahat ng magandang tanghali po. Sana mag-enjoy po kayo sa pananghalian ninyo ngayon. Habang nanonood po sa mga ikukwento ko po sa inyo. Ako po ay si Lucy Lapinig, ang tinaguriang The Lady in Red ng District 5 Manila, na tumatakbo po akong konsehala. Ako po ay nakapagtapos ng
Bachelor of Science in Accountancy. Ito na po si Red, Lady in Red. Lady si in Red po. Nakapagtapos po ako ng Bachelor of Science in Accountancy. At pinalad naman pong makapasa ng CPA Board Exam. At ako na po ay isang certified public accountant for more than 20 years na po. So bilang certified public accountant po, namamasukan po ako sa... Nung una po, nung pumasa po ako ng CPA Board Exam, pumasok po ako sa Public Service o Government Service under Department of Tourism. So bilang accountant po ng Nayong Pilipino, na alam naman ng lahat siguro kung saan yung Nayong Pilipino. So doon po ako nagsiservisyong bilang accountant po ng Nayong Pilipino, na ito po ay isang attached agency ng Department of Tourism. So habang ako po ay nandoon sa Department of Tourism or Nayong Pilipino, ako po yung inaatasan nilang gumagawa ng mga budget po ng agency po namin. At every year po na may budget hearing, sinasama po ako doon sa Congress at saka sa Senado. So alam na alam ko po na, at saka kasama ko po yung mga director namin, mga pinakamataas na official ng Department of Tourism, ang Secretary of Tourism na iniidolo ko po noon, si Secretary, dating Secretary Gordon ng Tourism. Siya po yung naabutan kong pinakamagaling po na Secretary ng Tourism. At naabutan ko rin po si Ace Durano. So nakikita ko po yung mga galing po nila sa serbisyo at yun po ang iniidolo ko po. At nakita ko po na isa po sa solusyon ng problema po dito sa Pilipinas o kung saan man ako tatakbo ngayon, yung sinasabi nilang turismo. Yun ang focus niyo po ah? Sa turismo po ang focus ko kasi yun po yung naging karanasan ko po at nakikita ko po na talagang yun po, iyan lang po yung isang solusyon na paano natin maging, paanong isang lugar maging progresibo po. Kasi nakita po natin yun sa ibang bansa na pinasokan po sila ng turismo, gumanda po yung bansa nila. So yun po yung focus po natin ngayon sa distrito po para mapaayos po yung takbo ng development po ng Maynila. At hindi lang po yun, nung pumasok po ako sa government service, sinabay ko po yung pag-aaral ko sa Bachelor's of Law. At sa awa ng Diyos, natapos ko po yun nung 2006. So, natapos ko yung pagiging abogasiya po. Hindi lang po ako isang certified public accountant, ako rin po ay isang nakapagtapos po ako ng abogasiya. So, ibig sabihin po noon, medyo mahaba na po yung natutunan ko na nalalaman ko sa lahat ng aspeto ng buhay. Kasi pag certified public accountant kayo, yan po yung pinaka-importanting profesyon ng isang tao dahil nandun po yung papasok yung economic development ng bawat tao. Hindi lang dun sa negosyo, kundi sa lahat po. At kasabay naman po doon yung sa mga legal aspect po. Legal aspeto na yun po yung isa sa pinakamahalagang bagay na pwede pong ma-contribute po natin bilang public servant. Okay. So, yun po, medyo na nakapagtrabaho po ako sa Department of Tourism ng more than 10 years po. Okay po. Siguro ito yung mga follow-up na tanong ko sa iyo. Miss Lady in Red, Lucy Lapini. Puntaan natin yung yung inyong pong hangarin. No? May tanong po tayo rito. Tinanong ko rin po ito sa mga guest natin. Nauna po si Ma'am Cristelin. Siya rin po ay mabigat na ika nga po ay kalaban o contender po sa Distrito 1 Maynila. Tama po yun. Yung kanyang mga programa kung sakali. No? Tinanong ko rin sa kanya to. Kasi kapag sinabi mong Cristelin, may maayos na pong pamumuhay. Tama may po. May maayos na mahanap buhay. Hindi na kailangan makigulo siguro sa politika. Doon sa kwalifikasyon na binanggit niyo, sabi nga po, sa usapin po ng kwalifikasyon, sobra, lagpas pa. Tama po. Ang karanasan, no? Ang inyong trabaho. Eh bakit kayo lumahok sa magulong politika dito pa sa Maynila? Wala po ba kayo, yung trabaho meron, siguro, wala po ba kayong trabaho? Wala kayong mapagkaabalahan?
Kuya John, maraming po akong trabaho. At sa katunayan po, meron po akong isang consultancy office na located po sa may Malati, Quirino. At nakapaloob po dun sa consultancy office ko yung accounting and auditing firm and legal firm. Kasalukuyan po kami na nagbibigay ng serbisyo sa mga kliyente po namin na lumalapit po sa aming tanggapan, at so far, so good naman po dahil nasisiyahan po sila sa serbisyo na aming binibigay. Dahil unang-una yung sa accounting po namin, na papababa po namin yung mga obligation nila sa taxes dahil na account po lahat yung mga cost and expenses. So properly accounted po yung lahat ng transaction ng business nila. Kaya wala pong naging problema sila pagdating sa bayaran ng tax. At nagbabayad po ng tama. Pinagbabayad ko po ng tama yung mga kliyente ko po. Na binigyan ko ng serbisyo kasi kailangan po nating magbayad ng taxes po para makatulong po tayo sa sambayan ng Pilipino. So, yun po, at hindi lang po yun. Bilang sa legal firm naman po, ako po ay hands-on po ako, Kuya John, sa trabaho ko. Hindi ko po inaasa sa mga tao ko kasi gusto ko pulidong trabaho na mabibigay ko dun sa mga kliyente ko. So, yung paggawa ng pleadings, ako po yung gumagawa nun, at halos naman lahat ng problema na pumapasok sa opisina namin, nanalo po yung kliyente po namin. Kaya, ako, hindi naman siguro masama yung perfectionist tayo, pero gusto ko po yung masisiyahan lahat ng binibigyan namin ng serbisyo. Hindi basta-bastang serbisyo po, kundi magandang serbisyo. Ganun po tayo. Alam mo, ma'am, maganda yung tanong mo, taxation. Alam mo, may kumalat na balita sa Maynila. Kapag, magiging na natin itong pangalong contender, lalaban bilang mayor. Kasi siningit nyo po yung tax, no? Kung paano magbabayad ng tamang buwis ang mga mamamayan ng Maynila. Pero hindi naman sinabing tagain mo sa buwis. Tama po yun. Kasi minsan talaga nakuba po yung mga Manileño sa taas ng buwis. Jay, makipasok nga yung tubig natin para kay Ma'am yung nandiyan sa ano. Kasi ako inuuhaw dito sa salita ni ako nanunuyo yung lalamunan ko. Ito bala nga. Kasi alam natin mahalaga po ang buwis, no? Ito actually, itong tanong na ito, hindi po kasama dapat dito sa itatanong ko. Sarili kong tanong. Tungkol po sa sinasabing buwis. Ang buwis po, kapag ang mamamayan hindi nagbayad ng buwis, wala pong programa, walang proyekto, walang sweldo po ang isang lungsod. Tama po. Hindi po ba? Tama po. Mayroon pong nagsabi, no, sa kabilang partido, kung di po ako namamali, dito kay Isko Moreno, once na, kanina lang, nakuha ko informasyon, kapag si Isko Moreno ang nanalo, wala nang tax ang Maynila. Paano po kaya yun? Hindi ba yun? Hindi, walang tax? Hindi po po pwede yun, Kuya John, dahil nabubuhay po ang isang lungsod o syudad sa pamamagitan po ng pagbabayad ng tax ng mga nagninegosyo at nagmamayari ng mga real property. Pag may maari-arian ka, magbabayad po kayo ng corresponding tax sa paggamit ng ari-arian ninyo. So, dapat po magbayad ng tax? Dapat po magbayad po tayo ng tax ng tama po. Pero dapat po ba mataas ang tax, lalo na sa Maynila? Talagang 300 yata po yung amilyar po, no? Yung tax dyan sa amilyar. Ay, opo, Kuya John, kasi parang taong City Hall na rin po ako ng Maynila, dahil linggo-linggo po siniservisyuhan po namin na yung mga client namin, at nakikita ko po yung gaano kalaki yung tinaas ng tax ng Maynila nung pumasok po yung ating Mayor Irap. So nagulat po ako sa sobrang taas ng tax. Okay lang po, nataasan natin yung tax
basta may nakikita naman po tayong development sa lugar po natin. Pero kung pinaasa natin ng tax yung mga mamamayan natin or mga taxpayer natin sa siyudad, tapos wala naman po tayong proyekto, yun po yung hindi maganda po. Pero dapat po, hindi po natin tagain yung mamamayan. Dapat bibigyan lang po natin sila ng reasonable tax po. Mm. Hindi po yung masyadong mataas, yung reasonable, yung tamang-tama na ma-provide naman po ng magandang serbisyo ng gobyerno dahil nakakolekta sila ng tax, na magaan naman po sa puso ng mga taxpayer na bayaran yun dahil may nakikita po sila na resulta dun sa binabayad po nilang tax. Kasi kung kolekta na tayo ng kolekta ng tax, na naghihirap naman po yung lungsod po natin or syudad natin, ano pong mangyayari. So, anong iisipin po natin? Bakit ang taas ng tax pero wala naman po tayong proyekto na makakatulong sa tao po? Naghihirap po yung mga tao natin na hindi natin nabibigyan na ng tamang servisyo. At isa pa, Kuya Jun, yung nakikita ako dito. Parang gusto ko na tumayo rito, ikaw na lang magsasalita. Ah. Sige, sige. Yung nasisilip ko yon, yung dapat na pumapasok, yung kinukuhang mga empleyado po sa mga establishment po nandito sa Maynila. Dapat po sana natutukan ng gobyerno yan na yung i-priority po sana yung mga nakatira, mga residente po sa Manila. Hindi po yung malalaman mo, tinatanong ko pag pumapasok ako sa isang establishment, saan po ba kayo? Taga saan po ba kayo? Sabi, ma'am, Quezon City po. Ma'am, taga Sampaloc po. Or taga ibang lugar. Apo. Taga Pasay. Naisip ko kaagad, bakit nandito po ito? Bakit? Marami akong nakilala na pagtanungan na kung saan, taga saan, hindi naman taga Manila po yung mga nagtatrabaho doon. So, nakikita ko rin po, Kuya John, na marami po tayong mga kababayan sa Maynila, lalo na sa Distrito 5, na wala pong mga trabaho, na dapat obligasyon po ng gobyerno yan na hanapan po sila ng trabaho. Dahil problema po yan ng gobyerno, kung ang tao ay walang trabaho, kikita mo naghihirap yung tao, pababayaan mo lang ba yan? So, dapat meron kang programa na nakakatulong po sa kung wala mang budget sa gobyerno, gagawa po tayo ng budget. Yun po yung isa sa mga bala ko na gagawa po ako ng isang pangkabuhayan kung saan ang mamamahala po ay barangay or mga grupo, organisasyon or na unorganized na group na marunong po na mamahala ng pangkabuhayan natin. Kasi bibigyan po natin ng kapital yan, Kuya Jun, na para mapakapagpatakbo ng negosyo, na makakapag-produce po naman ng trabaho. So yung mga residente po natin na walang trabaho, mabibigyan ng trabaho. At saka yung isa din po yung mga matatanda na kailangan yung maintenance, Kuya Jun, na ang balita ko, binibigay sa senior citizen, 500 lang. Ang senior citizen, araw-araw dapat may maintenance na gamot. Marami po yon sa high blood, sa heart, at kailangan pa ng vitamin. So, kung 500 lang sa isang buwan na ibibigay mong benepisyo, kulang po yun. Isang araw lang po yun. Baka isang araw, hindi pa kaya yung okay, 500. Sige. Maganda yung sagot, no? Meron, kasi papunta na tayo doon sa mga malalaking usapin ng issue, no? Pero hindi nyo sinasabi, anong partido po kayo? Kuya John, ako po ay proud na sasabihin na nasa partido po ako ng PDP Laban. Mm-hmm. At kasama ko po dito yung ating napakagaling na dating alkalde ng Maynila, si Mayor Lim. Ito yung follow-up question. Ha? Saan kayong partido at kaanib, sino ang sinusuportahan yung mayor at bakit? Nasabi ko na po ang PDP Laban. PDP Laban at ang suportado kong alkalde, na tumatakbong alkalde o mayor ng Maynila, walang iba kundi si Alfredo Lim. Excuse me, ma'am, no? Nasabi ko PDP Laban, Partido Demokratiko Pilipino. Pilipino. Wala yung laban. Walang laban ba? Nila kasama may
ang ano dun ay Partido Demokratikong Pilipino. Pero yung may ano sila na PDP laban. So parang may laban pa rin. Meron pa rin laban. Laban kung ngayon po, eh sino po yung sinusuportahan nyo at ipinaglalaban na mayor na inyong kaanin? Ang sinuporta, sino, ang gusto ko po talagang susuportahan ay yung aking kasama sa partido na mayor na si Alfredo Lim dahil aywan ko po Kuya John kung pareho lang yung mga ideas namin, pero nung nag-meeting po kami kahapon, nagulat po ako na lahat ng nakaplanong proyekto ko, yun din po yung proyekto ni Mayor Lim. Mm-hmm. At yung pamamaraan po, paano gagawin na mapaunlad po ang Maynila, ayun din yung paraan ko. So, kung si Mayor Lim po ang susuportahan ko, madali po para sa akin na ipapatupad yung aking mga nakaplanong proyekto. Kasi pareho po yung sabihin na natin, pareho po kami ng paninindigan kasi ako, naninindigan po talaga ako sa tama. Opo po. Pag na may mga kakilala po akong gumagawa ng kasinungalingan, yung nangdudugas po, inilalayuan ko na po yun. Mm-hmm. Kasi hindi po maganda po na didikit ka po dun. Okay. Yung pong sinasabing programa ni Mayor Fred Lim, kung sakali, sana. Pare-pareho tayo ka nga po, gusto natin manalo ang Fred Lim. Lalang kailangan po natin totoong magsiservisyo sa Manila. Tama po yun. Yung proyekto pong tinatawag na Womb to Tomb na 1992 project ni Mayor Fred Lim. Ano? Paano nyo siya susuportahan? Paano nyo po siya kaya ipatutupad katuwang yung si Mayor Fred Lim po sakali? As konsihala, as tumatakbo po ng konsihala at kung papalarin naman po tayo, at papalarin po din yung mayor natin, ang trabaho po ng isang konsihala ay gumagawa po ng legislation o batas. Apo. Bawat galaw po ng City Hall o mga opisyal ng gobyerno, may nakasuporta po na tinatawag natin na ordinansa. So yun po yung suporta namin sa kanya na kung ano man yung mga project na gusto niyang gawin, yung katulad ng sinasabi niyo po na From Womb to Tomb na project, gagawan po namin yan ng ordinansa. Kasi po yung yung legislation, batas o rules and regulations po, paano ipapatupad yung isang proyekto na sinasabi po ni Mayor Lim na From Womb to Tomb. So meron po tayong process po ng paggawa ng batas na hindi ko po na experience po yun sa datihang mga nakaupo. Kasi dapat po, pag gumagawa po tayo ng batas, Kuya Jun, hindi lang po kami yung gagawa nun. Kailangan may consultation sa mga mamamayan. Organization, sa mga mamamayan. Mga ano natin, mga butante na kasi may mga apektado din po sa mga gagawin po natin. Dapat po pinagpaplanuhan po yan lahat, pinag-aaralan lahat po ang bawat paggawa ng batas. Actually ma'am, ito 92 project, ibig sabihin meron na siyang ordinansa, meron na siya sigurong batas na ginawa. Gaya ng sinasabi mo na pagsasagawa ng isang batas at pagpapanukala na bago isulong, eh gawan mo muna ng batas. Opo. Yun naman tama. Pero kung halimbawa po, meron na pong talaga mga batas na pinatupad noong 1992, eh dapat po tuloy-tuloy po yun, hindi po ba? Tama po, sana kung si Mayor Lim po yung mayor natin from that time hanggang ngayon, pero naputol po yun dahil... So, ibig sabihin, ma'am, no, bilang ikaw ngayon, a lawyer na rin po, na sinasabi nga po natin, nakakaintindi ng batas, yung ba pwedeng baliwalain kapag halimbawa ordinansa na? Depende po yun, Kuya Jun, kung sino po yung nakaupo, mayor. Kung sino po yung pwede mayor. Pwede niyang alisin, pwede niyang stop. Pwedeng i-stop po yun, pwede po. Kasi kung itutuloy-tuloy yun, di sana, continue sana. Kung servisyo. Continue ang servisyo yun, kung hindi natin pwedeng putulin. So, ibig sabihin na nahinto po yun, possible po yun na putulin natin. Kasi nakikita po natin, yan po yung trend natin, kung sino yung
pangulo natin sa isang syudad o lungsod o sa Pilipinas, iba-iba po yung gusto nilang proyekto. Kasi na... Kasi yung kredito, no? Minsan kahit maganda, hindi nila itutuloy dahil hindi sila yung... Hindi sila yung nag-idea. Nag-idea po. Diba? Hindi sila yung gumawa. So, ang kredito to, ang kredito, nandun sa mga gumawa. Kaya ngayon nga po, yung mga nakarang balita, eh, sinasabi nga po, centerpiece project pa ni ano, ni Erap Estrada. Okay. So, ibig sabihin, inaangkin niya yung programa, yung proyekto, okay lang. Sabi natin, maganda naman kung talaga nakakatulong. Ang problema nga po, sa nangyaring from home to home nitong si Erap Estrada, eh, nagkaroon po ng bayad ang lahat ng mga gamot, laboratory, minsan wala pang laboratory, minsan kailangan mo pa isang orange card para ikaw ay maservisyoan doon sa programang sinasabing from home to home. No? Ngayon po yung sinasabi natin ngayon, eh, kaya ko nabanggit, kailangan pa bang yung batas dati, eh, bigla, gagawa mo pa uling ng batas para ikaw ay maging batas pa ulit. Ganun po ba yung ano, sa aking pagkakaintindi? Ang pagkakaalam po, pagkakaalam ko po, Kuya Jun, pag nandyan na po yung batas, pwede na yung i-reactivate eh. Kumbaga, dati na kasi nang na-implement, so ibabalik ulit. So hindi na po siguro kailangan na gagawa pa tayo ng panibagong batas. Siguro iripaso na lang po natin para kung halimbawa may idadagdag tayo na mas makakapagpaganda dun sa proyekto, medyo konting amendment na lang siguro or revision. So, yun na lang siguro yung... Mas pagagandahin pa. Mas pagagandahin yun. Pa po. Kung, kasi may experience na po nung time na yon at hihingi pa rin po tayo ng mga opinion ng ating mga kababayan kung yung servisyo ba noon, tama lang, sakto lang, o may kulang. E paano kung sakali, ma'am, yung mga kasama mong pinalan, no, na dyan sa konseho, ayaw nila ng ganoong programa, proyekto, anong gagawin mo? Kasi majority tsaka minority ang usapin dito, ma'am. Siguro, Kuya John, pag maganda naman yung project na alam naman nila na makakatulong po talaga sa mga kababayan natin na naghihirap, siguro kung tatanungin ko po sila, Kuya John, kung anong rason po. Hindi mo sila awayin. Hindi ko po awayin. Tatanungin ko po, bakit ayaw nyo tong proyektong to na i-implement po natin na maganda naman po at ang laki ng tulong po para sa ating mga constituents po. So anong rason? Kung masagot po ng tama at satisfied po ako dun sa mga rason nila at pwede namang palusutin, pwede. Pero pag hindi, kailangan pag-usapan po natin to. Yun, no? Tatayo kayo tatayo sa po, tama. Tatayo po. Bilang leader po, Kuya John, yan po yung i-push natin na hindi po tama yan. Ito yung tama. So dapat marunong ka rin po mag-convince doon kahit hindi mo sila kaalyado, kahit hindi mo sila kaibigan, dapat marunong kang mag-push po. Paano mo sila mapa-oo? Parang nanliligaw lang po kayo noon, Kuya John. Sa bagay, totoo yan, no? Eh kung halimbawa po, ma'am, no? Kayo yung papalarin na konsyal, eh sana po, dahil ang ganda ng mga programa, no? Yung mga idea nyo po, sana. Eh, sa palagay nyo, ano yung angkok para sa inyo? Yung committee na tinatawag po, yung kayo yung talagang chair, tsaka yung, ano po, ma'am, ha? Yung committee rito, pinag-uusapan. Ang laki ng pera dyan, ma'am. Tama po yun. Kumita tawag nila dyan, minsan eh. Kumita. Kumita, kapag again sa iyo yung mayor, no? Kailangan mong kumita. Minsan, yung isang committee, sa isang krusyal, merong dalawang committee, tatlong committee. Eh, may kilala po ako, isang dating kaalyado ni Mayor Lim na krusyal. Aba, dati pinaglalaban si Mayor Lim. Nabigyan na lang ng limang committee. Aba, sabi nga po, talagang siniraan na po si Mayor Lim. Ngayon man, kung kayo ang papalari at naging ika nga po, naging isang krusyal kayo, eh ano ang mga portit gamay niyong committee na para sa inyo? Ano po yun? Ang pinaka number one po talaga na gusto kong hawakan, Kuya John, sa committee na to is yung environmental committee. Kasi doon po ako nakapokus sa environment. Yun po yung pagpapaganda ng distrito po namin sa Distrito 5 ng Maynila. So,
Kasi pag nasa... Bawal mamutol ng puno. Pag nasa environment committee po kayo, kasama po yung kaayusan po noon. Aha. Marami po tayo dyan na mga nakahambalang mga pampublikong sasakyan. Tama yan. Yan po yung aayusin po natin, Kuya John, na yung mabigyan naman sila ng tamang terminal. Aha. Na hindi po nakakaabala sa karsada. Aha. Kasi ang isa po kasing problema at mga cause ng problema ay yung hindi po maayos yung lugar natin. Mm-hmm. At pag hindi po maayos, hindi po uunlad yung ating lugar, ating distrito. Kaya gusto ko pong gawin talaga sa Distrito 5, Kuya John, aayusin po lahat yung bawat lugar. Yung mga pampublikong sasakyan, yung mga paradahan, ilalagay po natin sa tama. At yung lugar po ng Maynila, ng distrito, kasi nandun po nakasentro yung tourism. Diba? Nandun eh. Tama po. Meron po tayo mga tourist destination, Kuya John, sa may mga eryang Lunita. Pero hindi enough po yun na para mapapunta po natin yung mga turista po sa lugar. So, kailangan po na ayusin natin yung Distrito 5 dahil nandun po yung pinakasentro ng tourism. At papagandahin po, Kuya John, yung buong lugar para marami pong pupunta sa lugar. At i-develop po natin yung Distrito 5 po dahil pag maganda po yung lugar, papagandahin mo, kailangan papasok po yung mga investors dun eh. So yung investors, yun po yung bubuhay sa atin. Pag may mag-invest sa atin dahil may mga programa at proyekto tayo na ipipresent sa mga investor na ito yung gagawin namin dito sa lugar namin. So mapag-uusapan na po yun, Kuya John, na pag alam nila na gagawin na center ng tourism yung Maynila, marami pong papasok na investors doon at lahat po ng mga kababayan natin mabibigyan po ng hanap buhay, mabibigyan ng trabaho. Ma'am, binanggit niyo po yung Distrito 5, sakop niyo po yung Ermite, yung ano po, yung sa Mimalati Church. Sakop po yun. Dapat pag-usapan po yung ito, sabi nga po, bigla lang po mapasok sa isipan ko. Pinaplano pong i-rehab yung ang Manila Bay. Tama po. Singko to, Mama. Yan pong dagat na yan, ang sinasabi, gagawing mga tanaw, itanawin. Tama po. Yung sunset, di ba? Nakikita. So, lumalabas po dito sa mga balita na ito po yung ang dagat tatabun, environmental yung pinag-uusapan natin, Mama. Tama po. Tatabunan siya para gawing turismo, maraming gagawing proyekto. Kanina lamang po sa isang programa sa radyo, marami pong kumukontra. Once ang dagat, tinabunan mo, aapaw yan. Tama po. Diba? Isang halimbawa na po yung nangyari sa Nabotas. Na ika nga po yan po, dating hindi naman binabaha. Nung panahon po ni dating First Lady Imelda Marcos, tinabunan po yung ibang portion po ng dagat yan. Kaya ngayon, ang problema po dyan sa Nabotas, lumulubog. Mm-hmm. Dahil yung mga dagat na naghahanap po siya ng tatakbuhan. Tama po yun. Ngayon, kung pinag-uusapan po natin na environmental, itong pinaplano, actually, hindi, ang nag-iisip po, hindi lamang lokal na pamahalaan, baka, bagamat itong lokal na pamahalaan, gusto dahil doon siya kikita. Tama po. Hindi ba? Paano nyo siya kakukontrahin kung halimbawa makaka-apekto po sa mga mamamayang Pilipino? May kinatatakutan tayo in the big one. Hindi po ba? Kapag yan ay dumating, sabi nga, isang malakas na tidal wave, tsunami, tatama po. Ngayon po, paano nyo po kung sakali? Bagamat sinasabi nga po ang konseho ay isang maliit lamang kung isangay ng gobyerno, isang lokal na pamahalaan, paano mo siya ipaglalaban para sa Maynila? Yung ganyan na mga senaryo, Kuya John, kung yan naman po ay nakakasira ng kalikasan natin or yung sa nature po natin na marami pong apektado, siguro naman po yung magiging kasama ko po, kung sakaling papala rin mga kasama ko sa konsiho, makakonvince ko po sila na wag pong ituloy yung balak na kung ito may nakakasira sa
ating environment. Uh-huh. Kasi hindi lang po yung mga mamamayan po natin na nasa mababa yung apektado, kundi tayong lahat. Mm. So kaya po tayo nandito para ayusin yung lugar, hindi po yung magiging risky po yung lugar. Opo, opo. So kung gagawin po natin yun, ano pong mangyayari sa atin in the future? So papayag ba tayo na lahat mawawala na lang dahil sa effect nung ano na gagawin natin? Uh-huh. So siguro naman po maiintindihan po nila yung magiging epekto nung ano pag naipaliwanag po. Opo. So sa tingin ko, kung ako yung tatanungin, as is where is po yung lugar na yon, paggagandahin lang po. Meron naman pong marami tayong location sa Maynila na pwede nating i-develop. Kung gusto man nating gawin ng mga establishment, katulad po ng Basiko, Kuya John, minsan... Yan, buti nabanggit mo yun, tatanong mo. Sige po, tuloy mo. Baka... Nung nagpunta po ako ng Basiko nung nakaraang linggo po, ayan. Sunday, at umiikot po ako, nagbahay, house to house po ako para makapagpakilala po sa mga constituents po natin na nandun na sa depressed area po. Para aside na gusto ko pong magpapakilala sa kanila, makikita ko po yung sitwasyon po nila, Kuya John, kung ano po yung sabi nila yung Basiko ay napaka-depressed area po. So, pinasok ko po yung pinaka-depressed area sa pinaka-dolo po, yung papuntang Seawall po from Corazon Aquino Elementary School hanggang papuntang Seawall dun sa dulo na makikita mo po ang daming dumi na kung talagang mahina yung sikmura mo, talagang babaliktad po. Pero sa akin, ay andito na po ako at kung ano man yung makikita ko dyan, yan po yung gagawan po natin ng aksyon. At isa po sa reklamo nila na paaalisin daw po sila doon kasi Eric... Opo, meron po mga balita na eto, no? Ang Basiko, iyan po yung na isang lana. Yun po ang nabalitayan ko na may muwa na daw po. Dahil yan po, gagawin daw isang malaking arena, sabungan, kung ano-ano pa. Hindi ba? Ang mga tao po dyan sa totoo, dati tapunan lamang po yan eh. Tama po. Ha, tapunan lamang po ng mga sinasalvage yan eh. Tama. Pero po dahil nga po sa programa ni Mayor Fred Lim, nakapagpatayo siya dyan ng mga eskwelahan. Tama. Nakita ko po yung pinapatayo ni Mayor Lim na parang apat na palapag na eskwelahan po doon. Opo, nakapagpatayo pa na simbahan dyan. Iglesia ni Cristo, nakapaglagay pa riyan. Kabisado natin kasi nung nagkaroon po ng yung naglalagay ng mga pundasyon. Tama po. Noon, isa po kami na ikangay nag-cover dyan. Ang importante po, ang naitayo dyan, yung Basiko Evacuation Center. Sa buong Pilipinas po, Maynila lang merong ganung kalaki. Ngayon po, kaya ko tinanong ang Basiko, napabayaan ang Basiko? Napabayaan nga po. Ngayon lamang po, ika nga, napapag-usapan ang Basiko dahil maraming butante. Tama po. Hindi tama po, ba? Po, tama po. Na lumulutang ngayon ang mga mahihirap dahil sila po yung nagagamit. Tama po. Ngayon, sa usapin po ng ika nga po, ipagbibigay ng serbisyo kasi po, sasakupin niyo yung District 5, sakop ang Basiko. Tama po. May mga programang dapat pong ilatag dyan sa mga mahihirap. Ano yung nakahandaan yung programa dyan, lalo na dyan sa Basiko po? Ayan ang mga mahihirap eh. Muslim, halo-halo tao riyan. Kuya John, sa nakakita ko po nung nag-iikot po ako, ang masasabi ko lang po dun sa lugar na yun, napakaganda yung lugar, Kuya John, kung maaayos. At napakaganda po na yung mga tao din po na habang dinidevelop po yung lugar at papaunla rin po yung lugar, dapat po yung mga tao po kasabay po dun sa pag-unlad sa lugar na yun. Hindi yun mo kailangang paalisin po sila sa lugar na yun. Kasi kung halimbawa ay may mga investor na papasok kasi maganda nga po yung area na yun na tayuan ng mall kung sakali man. Tupadahan, sugalan, yan ang, ano yan, yan ang itatayo. Hindi po magandang ganon. Kasi kung gagawin po natin yung Maynila ng center ng turismo, eh ang maganda po nating ilagay talaga doon is yung malalaking mall. So kung mga pasugalan po ay parang hindi po maganda. Sa inyong palagay, ma? Sa inyong palagay po, kung ganyan ang plano po ng mga mayor, no? Kasi tama po, isang magandang location yan, isang lugar na maganda. Tama po, magandang location po talaga. Pero, na-amaze po ako dun sa lugar. First time ko pong naikot. Ma'am, isa lang ang papasukan mo dyan, lalabasan. Tama po. Hindi ba? Kung saan ka pumasok, walang mga iba pang mga lugar,
na pwede kang pumasok, pwede kang lumabas. Tama po. Diba? Tama po. Kaya yung mga kriminal dyan, dali, tatanong sa dagat, doon sila pupunta papuntang Bataan. Tama. Pero Cavite, ang dahan sa sasakyan nila, Bangka. Pero para ikaw ay tumakas, nagamit mo sasakyan na panglupa, isa lang ang papasukan, isa lang ang lalabasan. So yung, ngayon, kung halimbawa po against sa inyong prinsipyo, kung kayo papalarin na konsihal, at alam nyo hindi tama ang gagawin sa Baseco, ano po ang inyong gagawin? Paano nyo sila pipigilan? Lalo na yung sabungan, itatayo po. Di ba? Paano po nyo, paano nyo siya kukontrahin? Siguro po, Kuya John, yung aking plano po sa Baseco, kung ako may makapasok, eh yung nakikita, nabibision ko po ang magandang gawin sa Baseco, Kuya John eh. Oo. At natutuwa po ako kahapon nung nag-meeting kami with Mayor Lim kasi kung ano man yung na-vision ko nung nagpunta ako, yun din po yung plano pala niya na gagawin doon. Mm-hmm. Kasi natanong po ng isang taga-Baseco po kahapon sa meeting, isang leader ng from Baseco, sabi ni Mayor, ano pong gagawin ninyo sa Baseco? Balita po namin, paalisin na po kami. Mm-hmm. Sabi ni Mayor, ba't naman po kayo paalisin? Pag ako'y nanalo sa eleksyon, gagawin ko, patatayuan ko kayo ng mga kondo, high-rise kondo. Mm-hmm. Which is, yun din po yung bala ko na mangyayari na yung mga tao po dun, papatayuan ng isang high-rise kondo para habang dinidevelop po yung area, nadidevelop po yung standard of living nila. Kasi hindi mo sila kailangang paalisin kasi consumer po sila, Kuya Jun eh. So, kung maglalagay ka din ng mga business establishment dyan, ba't kailangan mo pang paalisin sila tapos mag-i-invite ka ng mga tao? Uh-huh. Ba't hindi na lang yung mga tao na nandyan na? Uh-huh. Siya yung trabahador. Siya yung trabahador. Bigyan mo ng trabaho kasi kailangan ng ano. Dahil yan naman po na nasa batas po natin yan na kung sino yung nasa lugar, kung saan nakatayo yung establishment na yan, doon lang din po sa lugar i-prioritize yung mga kukuhaning mga trabahador. Trabahador. So, kung mabigyan po natin ng magandang trabaho, bawat tao ng Baseco, kayang-kaya po nila i-sustain yung pagtira nila sa kondo. Mm-hmm. Na mabigyan sila ng magandang, ayang bahay. Kaya-ayang tirahan. No? At para ma-uplift naman po yung moral po nila na ang ganda na ng buhay ko, nag-improve na dahil kay ganito na tumulong sa amin. So, parang kung ako po yung nakagawa noon na nabigyan ko sila ng magandang buhay, parang doble po yung saya ko sa saya nararamdaman nila. Kaya nga nakakalungkot, no? Alam natin yung development nung Baseco nung araw, nung panahon nila, napakaganda. Kaya nga nakakalungkot po yung mga programa at proyekto dyan, nahinto, nawala. Saya nga po. Eh, nangyari po ngayon. Sabi nga po, naging taguan ng mga poser eh. Tama. Diba? Nakakalungkot. Yung dating pasulong, paunlad, biglang umurong bumagsak, umulaps eh. Hindi ba? Kaya ang tao ngayon, nagkakaroon ng alinlangan sa mga tumatakbo. Ang nakakalungkot naman po, kung sino yung nagre-reklamo, bayaran mo lamang, bumabaligtad na yung boto. Yun na nga po, diba? Ang nakakalungkot. Sa yun siya dapat na paano natin isusulong yung adhikain natin na maganda na para sa Maynila. Yun po yung pinapakiusap ko sana sa mga taga Distrito 5 na isipin po nila yung pagpili po ng magiging leader nila. Kasi kung yun din po yung pipiliin natin na yung mga taong may pera na dahil nagkapera po, dahil yung pera po ng City, yun po yung ginagamit nila para pangbili ng kanilang pangbili ng boto. Pangbili ng boto. Okay. Alam niyo ba? So, parang hindi po maganda, Kuya Jun, ng hahayaan lang po natin sila na yun po yung gagawin pa ulit-ulit sa atin. Kaya po, ako po talagang wala po talaga akong balak na makikigulo sa politika. At nabanggit niyo po sa akin yan kanina na bakit pinasok ko yung magulong politika na yan. Sa akin po, ang pananaw ko po, dahil nung college po ako, talagang nabivisionalize ko na po yung gusto kong gawin sa buhay, na gusto kong makatulong sa bansa po natin. At
pagkakataon ko na po yata itong makatulong sa bansa natin at kung pagbibigyan ng pagkakataon ng mga kadistrito ko po sa Maynila. So, ito po yung tinatawag siguro na destiny. Kasi bigla na lang may tumawag po sa akin one day na tatakbo po kayo under Mayor Lim. So, nung sinabi lang tatakbo ako under Mayor Lim, sabi ko, okay, kasi ang alam ko walang bahid na corruption si Mayor Lim. Yan. At ako din po, ayaw ko po yung ma-involve sa corruption. At isa rin po yung rason ko kung bakit ako umalis sa gobyerno. Yung siya tanong ko sa iyo, ma'am, yung cover po nung kabilang panig, ha? Eh, hindi ka pa tumatakbo. Papasok pa lang sa kanya, may 300,000 ka na. Yun ba, hindi mo, wala bang nagbalak na ikaw ay gawing kasama? Kahit hindi ka nakapartido, nakasabit ka lang sa kanya, may 300,000 ka. Bakit di mo naisip yun? Pag dumikit ako rito kay Erap, siguradong pera. Kasi kaya ako napapagbatayin yan na ikukumpara. Marami po mga konsyal si Mayor Lim. Misan po yung kernel na tong, hindi ko malaman kung ungas po eh. No? Nabinigyan ng magandang pwesto, eh ngayon po nasa kabilang partido. Yan nga po isang nabalita. Happy po ng City Hall, mura ng mura kay Erap dahil inargabyado yung tao niya. Yung mga bonus nila, sahod nila, talaga pong ika nga po'y pinirwisyo. E pinamantika lang ng konti ng pwesto, ayun po, kinakampanya na po yung hindi dapat namang iboto. Sinisiraan pa yung ika nga po'y Fred Lim na mayroong magandang servisyo sa Maynila. Ngayon ma'am, yan pa tayo 10 minuto. Alam niyo, lumilipas tong oras natin na umahaba, no? Ang ganda eh. Ngayon po ma'am, usapin po ngayon debate. Siyempre kapag may debate, kailangan ipakita mo yung platforma. Gaya na pag-uusap natin, platforma na po ito pinag-uusapan natin. Ikaw ba pabor sa debate? Gayong ayaw po ng ating mahal na Pangulong Duterte ang debate? Sa lokal, pabor po ba kayo na may debate? Sa aking opinion ko, yung debate po, hindi ko masasabing pabor ako or hindi ako pabor. Kasi kung yung debate na yon nakakatulong sa atin na para mabigyan ng linaw po yung pag-iisip ng mga botante po natin kung sino pong karapat dapat na iupo, sang-ayon po ako. Pero kung yung debate naman yun is nakagulo lang sa pagdidesisyon ng mga botante natin, wag na po. Kasi pwede naman po tayo magsalita na hindi idadaan sa debate po. Katulad po ngayon na binibigyan niyo po ako ng pagkakataon na magkwento po sa aking kwalifikasyon at sa aking plano po para sa Distrito 5. Yan po ay isa pong paraan para malalaman po ng ating mga kababayan na kung karapat dapat po ba ako o hindi. So, sa kung debate po, kung nakakatulong, okay lang. Pero kung hindi, wag na po. Yun lang po yung masasabi ko. May pangyayari kasi, no? Minsan po scripted yung pag-debate. Ay, pag-debate, yung mag-o-organize ng mag-o-host ng debate, iba yung tanong sa pinapaboran, iba yung tanong sa kalaban. Nangyari na po yan. Minsan po, yung sagot, ika nga po, hindi maibigay yung tamang sagot dahil pinipigil na kagad po ng mga organizer po ng debate. Meron po mga ganun pangyayari at naging biktima nga po niyan si Fred Lim noong nakaraan. Kaya alam po natin kung ano yung nangyari. May bayaring mga organizer. E sa survey, naniniwala ka ba sa survey? Sa survey, medyo 50-50 tayo sa survey na paniwalaan. Pero yan po, ako kasama po ako sa survey na nakapasok po ako as number 3 po. Hindi ko totally po pinapaniwalaan, pero ginagawa ko po yung inspiration. Na meron din palang mga tao na gusto akong suportahan, kaya mas gumagawa po ako ng effort po na palalawigin pa po yung mga activities ko po na ginagawa ko para sa Distrito 5 para makilala po ako. Okay. Kasi hindi po ako nagre-rely lang po sa survey. Maganda po yung may survey kasi medyo nakaka-inspire po kung kasama po kayo sa survey. Apa. Sino po yung mga kasama niyo dyan sa Distrito 5 under po ng partido ni pa
Mayor Fred Lim. Ex-Mayor Fred Lim. Ang kasama ko po ay yung Jack Bill, tinatawag po namin Jack Bill Team, na yung Jack Bill Team ibig sabihin yung Jujugra De La Torre, Adon Benigno, Ronaldo Cruz, Villar at Hercito, at yung inyong lingkod, Lucy Lapinig po. Kaya Jack Bill Team. Ayun pala yung ibig sabihin nun. Maganda. Ma'am, meron pa tayong 5 minuto. Ang sabi ni Pangulong Duterte, hindi siya naniniwala sa basbas po ng Simbahang Katolika. At sinasabi nga niya, hindi niya kailangan. Kayo po under ng partido ni Pangulong Duterte, ano masasabi niyo po ba? Kailangan niyo po ba yung boto ng simbahan dahil naniniwala kayo sa sinabi ni Pangulong Duterte na hindi kailangan ng boto o endorso ng anumang mga reliyon, no, para manalo po ang isang kandidato? Kayo po ba, ano sa palagay niyo ang opinion niyo rin? Ang opinion ko po ay sa tingin ko, Kuya John, kailangan ko po yun eh. Yes. Kasi... Bakit mo siya kailangan? Kailangan ko po yung basbas ng simbahan para po ako... Katoliko ka ba, ma'am? Katoliko po ako. Okay. At sa katunayan po, may 2 pare na po akong kinausap na, Father, tulungan niyo po ako, ha? Uh-huh. So, yun. At nagbabalak din po ako na... Kasi meron po akong kakilala na sa Iglesia ni Cristo na... Pwedeng malalapitan. Endorsement. Kasi... Uh-huh. Ang objective ko po ay makapasok po talaga para hindi naman po masayang yung aking nakaplanong programa para sa Distrito 5, kasi parang ang puso ko po talaga gusto ko po talaga mapaganda po yung lugar ng Distrito 5, kasi ang iniisip ko po yung mga kinabukasan po ng mga kabataan po na hindi lang po para sa mga matatanda, kundi yung mga kabataan po na mabigyan po ng magandang future po na maipagmalaki po nila pagdating ng panahon na nandito po sila sa Manila, na pinagmamalaki po nila yung Manila dahil dito po yung magandang, dito po gumanda yung buhay po nila. Okay. Dahil maganda po yung pamamahala ng gobyerno po ng Maynila. So yun po yung pinaka talagang objective ko po, or tinatawag ko na mission and vision po. Wala sa Maynila. Mission impossible, ma'am eh. hindi po ako naniniwala sa imposible, kasi kung gagawin po natin, lahat po kayang gawin pag sama-sama nagtutulungan po tayo. Kaya wag, masasabi ko lang po sa mga kadistrito ko, wag niyong isipin na pare-pareho lang kami. Kasi sinisigurado ko po sa inyo na iba po ako. At ang talagang nasa puso ko ay yung mapaganda po at makatulong po sa bansa po natin. At ito nga po, binigyan po ako ng pagkakataon na dito ko po sisimulan po sa Distrito 5 ng Maynila. Ma'am, actually ito yung pinapanood ngayon. Alam niyo po, sabi nga po, nagkaroon ng hindi inaasahan. Yung kapalpakan po ng PLDT. Dapat naka-live tayo, napapanood tayo sa abroad. Pero ito po, mapapanood, replay na nga lang po. No? Mapapanood to mamaya. Pag nagkaroon na po ng ika nga po, yung net. Ang laking perwisyo, sa totoo po. Dapat talaga, sa palagay mo, ito huling tanong, ma'am, meron pa time, 3 minuto, ibibigay ko pa rin sa'yo. Pabor ka ba na may humalo pang iba mga telco para dito sa telecommunication natin na palpak po ang servisyo? Sa palagay mo, dapat ba o wala? Dapat po. Talagang yun po yung gusto kong mangyari, na may mga bagong investor na papasok na magtatayo ng magagandang connection ng internet po natin. Kasi isa po yun sa mga adhikain ni Mayor Lim na gawin yung internet city ang Maynila. So paano po natin magagawa yun kung PLDT na palpak naman? Palpak. Sa totoo na namin nga po, dami so, naman. So kailangan po talaga magandang servisyo ng isang company na magpo-provide po ng internet connection sa ating bayan po. Huling ano, huli pong mga kataga para sa Distrito 5, tayo po, nasa inyo po ngayon pagkakataon para sila'y tawagan ng pansin. Huli nga po, huli pong ating tawag dito, pakikipagtalakayan sa ating talakayan.
Para sa mga kadistrito 5 ko po, hinihikayat ko po kayo lahat na suportahan po ninyo ang iyong lingkod dahil naniniwala po ako na lahat ng proyekto na or programa na inihanda ko para sa Distrito 5 ay maipapatupad po natin pag tayo po ay nagtutulungan. Eh kung magtutulungan lang din po tayo, eh simulan na po natin ngayon. Wag na po natin patagalin kasi bihira lang po ako mag-o-offer ng aking serbisyo po na libre po sa inyo, na talagang taos puso kong ibibigay sa inyo yung aking serbisyo na walang bayad po. At para lang po sa ikakaganda ng ating lugar, yun, ino-offer ko po yung buong-buong puso ko na maglingkod po sa inyo. Ngayon, hindi ko po kaya na mag-isa, kaya kailangan po yung suporta ninyo na mapasok naman po tayo sa, mabigyan naman po tayo ng power para magawa po natin yung mga proyekto natin. Kasi kung wala po akong power na ipapatupad yon, wala pong mangyayari at ulit-ulit lang po tayo na maghihira po. Kaya suportan nyo at isipin nyo po, hindi lang yung sarili nyo, kundi yung mga anak, apo natin sa hinaharap, na yun po yung gusto kong mabigyan ng magandang future. Kasama na po yung anak ko noon, na gusto ko po na mabigyan ng magandang future yung anak ko, na nandito naman po siya na gusto ko siya i-develop para hindi lang po ako yung magsiservisyo sa inyo, pati na po siya. Okay, yan po si Ma'am Lady in Red, yan pulang-pula po, no? At syempre po, dumatingin po yung mga huling oras po natin. Batiin ko muna yung mga pasensya na po. Una po, humingi po ng pasensya ang inyong lingkod dahil nga po sa kapalpakan nito mga na sa ating mga telecom, gaya na itong PLDT, pambira naman kayo. Pero ito mapapanood nyo po, no? Mamaya lang po, mapapanood nyo. Replay nga lang po, sayang po. Sayang nga po, hindi nyo napanood ng live. Pero ito, paulit-ulit nyo mapapanood yung programang ika nga po inilatag po sa inyo ni Lady in Red, Ma'am Lucy Lapinig. Sa ating mga regular na nakikinig, nanonood at nag-aantabay, no? Ito pong grupo ng Sagip Incorporated, diyan po sa Dasmariñas, Cavite. Itong Manila City Reporter Association, ang Bulacan Transport Operator and Driver Association, sa Agapay National, sa Batang Tondo, Katapat Mayor Alfredo Lim, ito ang pagbabago ni Consial Ian Nieva, ang Parak Team, ang Talakayang Pinoy, Alakandula High School Alumni Batch 76, sa ating mga kabat, si Mario Bailon, Edwin Reyes, Danny Bustamante, Roque Centeno, Evelyn Cruz Correa, siyempre sa aming station manager na si Mampe Nicodemus, at siyempre kay Chris Moraleo nasa Canada. Nakamonitor sila sa atin. Ang okay. Ano po, Saudi Arabia, Canada, Thailand, Hong Kong po, nanonood sa atin. Kaya po yung sinasabi natin, absentee voting, bakit hindi sila bumoboto yata sa konsyal, yung mga kamag-anak nila, pwede nilang tawagan para bumoto po ng konsyal. At siyempre, kay Carissa Nicodemus, kay Irena Acepcion, Ate Amar, kay Jay, yung aming director, yung aming script, itong si Jay. At siyempre, yung pogi kong apo, si Juan Mateo Ines Ansures, sa kanyang mama, nanonood po ngayon sa Singapore, si Grace Ines Ansures. Ito po yung sandigat kaibigan, sambay ng June Ansures. Babalik ako sa araw ng Webes. No, guest com naman po yung dapper ni, si yung party list dapper ni Congressman Sammy Maranan. No? Araw po ng Webes, sana hindi na po palpak yung internet, no? At ito napapanood po. Sorry po, mamaya po, isi-share namin sa mga grupo. Tulungan niyo po yung ating kangay kandidato para sa 5, si Lady in Red, Lucy Lapinig. Mabuhay po ang sambayan ng Pilipino! Ganda mo, okay.